Yo! What's up mga katrupa? Welcome for another video tutorial. Today, pag-uusapan natin kung paano mo gagawing webcam ang iyong Android phone or mobile phone. So, big help ito sa mga student ngayon papasok na October para sa kanilang mga online classes. So, before that, don't forget to like and subscribe and hit that notification bell para lagi ka updated sa mga videos na i-upload ko. Thank you very much and have a great day. Let's start! Alright guys, so first off, punta tayo sa ating web browser. Sa akin, ginagamit ko is Google Chrome. Then search nyo lang sa Google ay Droidcam. So click nyo yung pangalawa, may nakalagay na Windows Dev 47 apps. Then click nyo yung logo ng Droidcam client version 6.3.1. Then wait nyo lang siya mag-download. Then open natin yung file folder, then click nyo lang yung setup natin para ma-install natin siya sa ating computer. Agree. Then don't forget to check USB support. Then don't forget din sa ating mobile phone, kailangan naka-install din sa ating App Store. Kunin natin yung word na Droidcam, then install natin yan. Alright, finish na. Punta na tayo, open na natin yung ating Droidcam na application, program. Open din natin yung apps natin na Droidcam sa ating mobile phone, and don't forget to click the USB debugging is on. On natin yung debugging para ma-search siya. Then click natin yung connect over USB, yung nasa gitna na icon. Then search, click nyo yung refresh. Nasa gilid lang din yung parang arrow na paikot-ikot. Yan, makikita niya na yung ating mobile phone. Pag nakita niya na, na-detect niya na, click nyo lang yung start. Okay, pagka nag-start, ayan, kita na ako. So, cellphone po ang gamit ko niyan. Hawak-hawak ko siya. Pwede nyo rin to gamitin pang live. Pwede nyo rin siya i-connect sa mga Zoom ninyo na application at saka sa mga Google Meet. So, mas malinaw na siya. So, yun guys. Pwede nyo rin adjust yung mga brightness nito sa gilid. Okay, thank you!